Mo jud ako gani wala nang gani. Pero kana lagi imo lagi ayaw nag-stop imo kay income ni generate na gyud siya income regularly. Ani ako aday habi-habi na lang yun ako. Kung tanaw. Lami yung masarap yung rice nila dito. Yung sa amin matigas man dayo eh. Lamian ko sa ilang kunder dahil. Lami yung rice. Masarap yung ano dito, yung nasi, Yung fried rice. fried rice. Yung dito sa amin. Hindi man ako mag-order ng nasi doon. Ano, si Saki ayaw niya nasi. Gusto niya yung ano ba yung noodle? Bami? Bami. Kasi matigas lagi. Sirot sad kung kapilion siya nasi o kuan, bami po siya. Pero kung mag-order siya ng Chinese, mag-add siya og usa. Bam, naglago tagi kuan yung langawa lagi. Ugi na. Sila day, asa man magkain sila day? Nga, mga na to backdoor. KFC day na may dool dito. Basta mag-out na si Ruth, makaon na siya sa gawas. Aw ka na, mahapit na sila og kuan ba fast food. Tagsa na lang mag-fast food si Ruth day, kaya nagkuan lagi ng diet. Kuha na may soft drinks. Makatambok ng soup. Tagsa na lang sad may mag-juice. Yung lunch per me day oats nga na yogurt o kanang strawberry. Muna akong siya mo ikaw lunch ako day rice ko eh. Dili kay kuna. Ako po di ko muna oats. Wala so sure ka di ka mo apelo ka di ko eh. Nga pa ni sa amo, nagkinamot ako. Magkinamot lang eh. Ako day magkinamot ko kung kamera ni Ruth. O ni Ana, pero kung naa iyang parents or naa ang kanang Maglami mo na yung lumpia. na aming mga bisita day, di na ko magkinamot kay sobrang Luudan. di man ka nang kuan siguro baka nang maikog ka ba? Mura pud gud mga tutag restaurant, di ba? Mag fine dining lang. Dahil sa magkinamot ta diha. Ito. Siguro wa pa pero murag etiquette ba? Mami lang lumpia lang. Nami Yung sa baboy siya. tawag rin. Yung lumpia doon sa Chinese sa amin, walang laman man. Pero there ang Chinese food ay diri in kuan man siya fusion ba Indonesian o Chinese. Mix. Muna ako na-learn sa ako ang Dutch nga class. Kaya ang Indonesian ang Chinese dai diri ang meaning ana Indonesian food ay siya mura siya fusion na ba? Gimix ba? Pero medyo lang kanang authentic na Chinese food ay no. Mga Hong Kong, at kang Hong Kong lami kayo ba? Last na ato Hong Kong dahil 2013 pa to dahil pila na usa daw 10 years ago. Kaila lang yun nga bata pa. Dugay naman sa amin ito. Bata pa, char. Happy na mo 40, sana all. Bata pa na ka. Hindi ka ilan mo. Paspasa gina ako mukha mo, bisa ka sa ko ibutang. Ako dahil opposite ako ang pinakadugay mo kaon. Ako paspas kay kumukha. Sirot sa una ako na siyang badungon kay kung man yung kaon, mulakaw man siya dayon. Ni kaming ana na apa mi sa table, ako siyang badungon. Di ka kahuwat, bisag gamay lang nga huwaton minimum duha nga ana. Kaya sa amo ako dahil sa Pilipinas, nagdamko miday nga. Kana bang kailangan magnaasa lamisa ba? Kay murag family time together, magud siya day niya. O family time, so murag magstorya, ina na bitaw. Pero si Saki, kusog po siya mukha. May paspas. Sa kamera, tingin, murag hinay. Pero Diyos. Sirut pospos ko ayaw niya. Ako siyang badlungon, usahay. Nga kanang wata sa midi, sa kanang nagtabi pa ba yata. Mga nagkani, way tuntun to. Oh, why? Usap-usap to. Giusap ra, matuka na lang. Sawa na. Grabe yung kayo kumukha akong spicy lang. Napadali ha. Hindi ka, ganana na. Okay lang ako, pero murag makakuan siya sa taste sa food. Ang bitaw. Murag kang si Mark Wednesday. Kailangan Mark Wednesday. Oo, ganun Anang food na. vlogger nga. Sa Thai. Feeling na ko, bisag unsang pagkaon niya, murag mausap ang taste kay kanang Tungod sa iyang kuwan. tungod sa iyang kahiling sa spice. Spicy. Over food ba? Spicy kayo niya. Nakaato na kag Thailand, day. Oo. Ako never pa ko nakaato. Kaduga mo gulo. Katong nito po Vietnam, nagplano mi sa akong amiga nga mo ato ni Thailand kay doon ra ba ya day. Mulabang ra ba? Oo, bitaw. Unya kay nag-buntis man ko day. Ay, moto ni Ana. Unya. Nilaag na lang akong amiga ko yung iyang kuan, ko yung iyang Yung padalap. iyang among mga office mates. Kuyog na lang siya niya. Aw nagsabot na po sila atong nga time niya. Ako kay
Usan na lang po akong lahi na lang po akong atuan. Hindi tido eh. Lamang pagkaon. Ang katry dahil. Sirot ganahan kay siya og ka ng bangko. Nakado na siya. Kato siya kay ang kaning iyang uyab sa iyang best friend nga Tay. Ang na siya uyab. Oh. Lahi nga best friend ni Rod kaning naadol sa mo sa Sky. Binako katong murag. Unya, bago lang ko nakabalo nga nag-trip sila atong duha sa iyang best friend na ila na niya ang kaning ang iyang silang amigo. Sila ding duha ang ka-text. Silang duha siyang amigo ang kastorya sa babay. Karon ako kabalo ha, bago ra ni Torian ako si Rod. Piyawag mo. Siya nga, kami nag-chat niya, nag-chat ko sa mga amigo pero kanang wala daw sila connection ba. Wala ni click. So, katong yung amigo o katong kuan akong amiga ko na Tay, sila ang murag kuanay ba, nagka-spark. Wako mo tayo. Ganang ko daw mato ko sila day kay magluto din siya og kanang Lami ron pagkaon tayo. sticky rice day. Kanang sticky rice malingaw ko kanang mag-umul-umul ba, kamingaw man ani nga. Sticky rice unya butang mangga? Di kana na siya inana pero sticky rice ang ilang bali ang ilang pinaka-rice. Sticky rice ila unya kanang dapat umul-umulon nimo siya di ay para dili siya mo dry. So magsige kag kaon, magsige po kag kuha ana. Malingaw po niya. Lami ra po siya day, malingaw po niya day. Pero heavy lang siya. Lagi. Heavy siya. Pero lami. Mo din ako nakita kanang mukbang nga tayo ba? Magsid ka ng pugnit sa rice. Mo din na, sticky rice. Kaya kung imo day siyang pasagdaan, kaya ka nang dry imong rice niya. Di ko makip ang kainit ba? Sorry, explain pa more. Nag-vlog pa ka day? Oo ba? Ikaw sa pag-vlog. Tinaw ka ito? Time-lapse naman na day. Nindot mong kamera sa kwan na. Ayaw kayo. Gibaligyan mo ito, gibaligyan din ako. Wa may ning kuan Ano niya. lang, Gi-message sayang. ko da niya, gihangyo ba? Di ko ganahan nga hangyo og maayo. Ayaw. May na lang yun. Pero before ko nag-advertise din, nahit kung kay hiyabi ng pinaskuhan sa ko. Kaya kato nga tayo, di naman ka ganang mag-vlog. Try na. Sige, huwag ka nang encourage yun nga. Padayon na sa imong vlog, huwag ka nang habi-habi lang ba? Mag-expect ka ng mga kita yung kulam ko, nag-expect og kita. Uy, wala lang yung tayo mag-vlog, ginoo, tabang. Oo na yun, chicken man ka ni. Chicken man ka Kaya ni. lang, marag chicken na ginagawa ba kasi dako chicken pare-parehara. Didi ka kay ba? Rin ako chicken siya dahil. Kalaway lagi. Ngano, allergic ka o nganong... Dili na ko ganagdak. Ano sa texture niya? Di ka gana sa texture niya. Dami agad doon tayo soft drinks sa anong mga inan yung pagkaon rin, pero kay hindi naman yung may soft tubig. drinks. Dahil hindi na nakaatong kuan, katong Korean drama. Kato bang... Itong gingon. Oh, dry. Wala man mo gisin ng kwan. Yung ko nakalimot bro ay. Wala di ay. Kuan siya day, angan. Gisin na ko eh, Bloodhounds, ang title. Oo. So, ako ano niya, tika, screenshotan, tika sa iyahang ngalan, o sa iyahang picture ba? Hindot siya dahil, wa siya love story, no? Pero kanang hindot Action. kayo siya, action good siya ba? More of itong nabusog lang. Ako kay. Paspas kay kumukha. Kanang, ibalik ka dati nga balay, Mm. Indonesia na, among silingan niya. Kanang mabutan kay ba, nakasulod ko, ang ilang kakausa, kanang i-invite ko sa Indonesia na, kuan ba, tiguang. Nibalhin naman sila na ato na sila apartment kay kanang maglisod naman og lakaw yung bana. Tiguan naman. Siya okay pa siya. Wala nang kaon na Nami spicy. lagi no? Nami. Kaon diha, gamay naman kaon ako na kung kaon. Ang tambok mo ko ayo. Madako mo og kaon sa rice eh. Lagi tinuod yun na dahil. Nung sali nakadako na ko niya. Pero Di ko ma-satisfy po dahil og dili ko kakaog rice. pamilya na kayo mag-rice sa rice. Pero sa akin mo. Muna siya rice. Nga labi na spicy. Nagami bisang sa dahil. Ako rin nagurot dahil. Vegetable na siya dahil no? Wala siya karne. Lumpia araw, ako ang tawag eh. Tawag din niya na carrots, niya na apoy ka ng green.
Kami nga green. Pero mukha ko nagiging spicy dapat. Ang lami, lagis na. Lami siya dahil. Mas lami kaysa dito sa muwa. Pero lami dito eh. Pero yung sauce nila papareha na. O kanang walay ko ano no, walay oyster sauce ba? Mailhan yun mo. Nag-rice man gapon. Ako. Nag-rice ng gapon. Eh, kaya ako leftover ng adobo. Kami nag-rice niya. Isda. Lami, lagi rin ang lumpia. Lami bidaw? Ako na surot-sunod at yung masalit. Lami. Yung lumpia sa Chinese na mo, wala surod. We roll rock. Yeah, respitar. Gamay yung Gagmay kayo. Wala na po ko nagimong lumpia din. Wala na kayo lumpia. Kaya, empty na mo ang kaning freezer dyan ba sa sud kay Built-in man yung rep, no? mamong freezer na dyan sa kanang chest nga freezer lang ba? Cute kayo mong murang cortina. Asan yung balik? Si Ruth man ang napalit anak day online day. Kaya katong una namong gigamit, dugay kani na ilisan day oy. Una namong gigamit si Ana, nag-start si Ana og kanang baro. Sige aglarot. Cute kayo murang kwan. Sige aglarot. Bago ra na siya giilisan ni Ruth. Dugay lagi mi nag-ilis day. Nag-ilis may kuan na June na siguro kay na may mga langaw sulod. Magkakainit ba? Na akong garden, akong garden na yun, wala, daghang sagot sa... Kung nagsuga man ka. Ha? Ngit-ngit day. Ayaw man. Yan Isog na. na ko. Excuse. Macho na ko. Dahil mo kaang donut. Donut. Busog pa ko yun. Manya ba? Nagpwede kag donut. Napay ko donut ganina. Kanabang plain na nga donut ba? Paman ko. Kaon sa diya, gamay lang yung kaon. Nakatilag yung ko pag high school na mo dahil o kaning kuan. Nang lumpia na yung munggos sa lamia. Lumpia nga na yung munggos. So lamia lagi dahil ka nang giutan ng munggos niya. Abot nga nun ay mo. Kuyawa mo. Katong linyahan dito na mo pagka high school. Mo dyan ako ka na magchika na sa mga schoolmates ako. Kaya nung doon pa mo sa kanang munggosin ng mina. Mo dyan ang malinyahan sa una. Tag-piso nga lumpia lagi. Lami dyan kayo sa nga lumpia dahil. Ay magka-tamis-tamis siya ba? Tamis-tamis ba yung munggos na? Ito. Lami siya. Ngarag, siguro kung nailang taon mahimong munggos nga nato, ngarag lahi na gyud ay siya gyud ang among standard sa kanang ina ng alumpia ba? Busog na ako. Diba, dali kay kong kaon, no? Ako dahil Kaon dyan, day! Ayaw! Oh, tingnan yun. Tapos ako magkain. Alam niya, mabilis ako kumain. Parang nagmamadali lagi. ako ang Siya, hindi pa. mabagal kumain. Ako walang hiya kasi. Ang bilis kong Pero kumain. ano talaga ako dahil mabagal talaga ako kumain dahil. Ako, mabilis talaga day kahit saan pa magtrabaho or mag-ano, mabilis talaga ako lagi. Kuan kay ko diba? Nam-nam na nam-nam. Kain ka lang dad. Tapos na kami nagkain. Busog na ako. Dahil tanawa lagi itong kuan dahil. Magtagalog dahil tanong kay hindi na maintindihan. Bisaya kasi kami. Bisayang dag ko. Masayang dagko. Bisdak. Kahit saan ako magpunta ba, bilis-bilis ko talaga magkain. Parang kung ang hina ako magkain, parang di normal Dahil sa pag akin. mabilis ako kumain dahil sumasakit ang tiyan ko. Parang dali ra siya ang tawag nun? Kanang dali ra mo puno akong tiyan ba? Mas okay po na. Madaling mawala ang gana ko sa kain. Mo man ang nasanayan mo sa ako. Sa akin din. Na may estudyante ako dati dahil na dinala niya ako sa sa restaurant doon sa Vietnam. Kasama yung Japanese staff din namin. Sabi niya sa akin, Miss G, ano daw ako kumain ganito daw. Parang ganyan ba? Ganyan kami na conscious na lang po. Ako kay magkaon ako, labi na magkinamot. Paspas mabarang. Nga na lang yun. Ganyan naman. Pero ako magkinamot ko. Pero dito sa bahay, kinamot uy. Pero usahay ka nang, hindi ko magkinamot ko ng mga amigo ni Saki. Oo. Hindi ako magkamay. Yeah, ako din dahil. Hiya ako magkamay ba? Magtingin. Pero okay lang naman sa kaibigan ni Saki nung last time nagkamay ako tapos nung best friend sa pumunta sa bahay sabi, ha? You eat like that? I said, natawa talaga. Oo ba ba? Nandito. Andito yung mga parents ni Ruth. Kutsara tinidor ako. Yung asawa niya, Okay lang yung asawa ko, walang pakialam. wala pa, hindi, wala dito.
Malis kasama yung baby niya. Kanina pa, alas 8 umalis yun guys, silang dalawa. Very Ako cute lang. yung baby niya. Ah, may question pala ako, Day. Paano kayo nag... Day, paano kayo nag-meet, Day? Yung tayo, mainom na akong tubig dahil. Nauman na, Day, kagkaon. Ano ko kaon eh? Kagamay ra sa mong kaon, eh. Kataghan sa iyo akong gikaon. Gamay ra manggod. Katulog ko nagwag rice. Pero lamay anong rice dito. Yung sa aming rice, matigas. Tigas pa sa ulo. Oh, grabe. Kabutan na talaga ko for the first time. Ang tagal na po naming ang tagal na naman sa tanaw. Kailan man ta nagkita, Day? First time na nagkita Sa tayo. Amsterdam. Ayun, sa Amsterdam. First time namin nag-meet sa Amsterdam. Kailan yun dahil? November ba yun, no? Kailan yun? Last year? Oh, November last year. Kalimutan ko naman. Diba? Kasi andito yung kapatid. Ay, hindi, November dahil. Una, dito yung kapatid mo. Di, uy, kay before ko nag-Barcelona, nakita man ta. Nandito yung yung kapatid mo. Nag-Barcelona ko pag birthday man na. Busog na ako. Ay, usak to dahil ka ng end of September. Na nakita. Doon kita kami sa First Amsterdam. namong meet sa kuan. Tapos ano lang kami na Phone pal. chat-chat. Ganyan. Phone pal. Tapos, WhatsApp. yun. Para magkaedad lang kasi kami. Mga, ano na kami, mga 25. Magkaedad lang kami, so madali Dala na. kang tubig pa day? Di na, ganap ako yung tubig, oh. Ako lang nakaubos, grabe. Wala kita na nga, ano ko. Mahilig talaga ako sa spicy, oh. Tingnan niyo ako, la. Gamay ra akong spicy, Ay, may okay? kames. Sige, Okay, try na hindi ako. naman ako Ang sa krupok, Day. Ha? Try na ako. Day, naapog ko yung ano na day, tanawa. Ano man? Inani ba? Laro. Dara, naman na yung man. Ay lang. Gusto mga imong nang putol. Ha? Try na ako lang. Kuday kay ko kaday habit yun day. Ano kay si Ana maguday. Nara. Kung mapalit pa inani si Ana ko na siyang putol-putulo na. Habit na jud day siya day. Try natin. Lami na niya krupok. Lami ganahan ko ani nga pupok day. Shrimp. Mas ganahan ko ani kaysa sa gagmay nga krupok. Ano po guys, yung krupik dito is krupok. Kasabang yata, no? Shrimp pa, eh. Masarap. Kabunan ko ni day ha. Sayang, kadaghan na. Sus, maabtan pa ni tulog ka adlaw, di ni marot ni Rot. Sayang mo Kami gani ka nang minsan pag tamarin ako magluto, ito doon yung binibili ko. Kasi kahit mahilig tayo magluto, minsan, Day, yun sa ni pag-aral nila day. ginaganyan lang, Day. Pwede naman na mo ko ang buhog, Day. Ay, okay, damay-gamay nga sauce. Masarap ang krupok, Day. Sugan ako eh. Rubiyag. Salamat Lord. Busog ako, Day. Salamat, Day. Tagsa na dito makita. This is our second meeting. Pero nag-uusap po kami sa hindi naman everyday pero nagchat-chat kami ba? Nag-uusap kami. Araw-araw. Dili po araw-araw. Nagsawa na. Dili po araw-araw eh. Sabi na araw-araw, once a week. Di Day, 3 times a week or 4 times. Sige, everyday na. Dili siguro dahil basta almost everyday sa mag-chat. Magano? Lami ka rin no? Lami. Busog na. Pero naman po ni isa ko dahil sa Asian store tani. Na, Day. Noy! Nani sa Amazing Oriental. Lamay Amazing Oriental sa inyo? Kung saan man, ikaw pa magluto. Dili. Inani na to siya. Lami. Pero mahal dahil 3 euro. Hindi na akong palit. Wala may nganing krupok sa amo. Ako Kauban dili ko gagmati. 3 over pa ng 3 euro. Mga 2 siguro. Kaana na kailaman ba siya?